Sa gitna ng kanilang alanganing sitwasyon, biglang umusbong ang tensyon ng isakatuparan ni Jack ang kanyang misteryosong plano. Lahat ng nakasaksi ay nagulantang sa biglaan at marahas na pag-atake niya kay Noah, walang nakakaalam kung ano ang nagtulak sa kanya para gawin ito. Kasabay ng kaguluhan, isang mas nakakatakot na tagpo ang bumungad, desperado na si Morten. Ang kanyang mga mata ay puno ng galit at pangamba habang itinutok niya ang baril kay Luna, tila nagbabadyang tapusin ang lahat. Ang alingaw-ngaw ng panganib ay pumuno sa hangin, at bawat segundo ay tila nagsasabing walang makakaligtas. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, Teren at simulan na natin. What's up mga Koops, Manga Moto nagbabalik. Jack the Ripper Case Files Kabanata 32. Ang katapusan ng palabas. Sa umpisa ng kabanata, makikitang nakatutok ang baril niya kay Jack at napatanong si Morten kung ano kaya ang binabalak nito. Dagdag pa niya, ang katapusan ng binabalak mo ay signos din ng iyong pagkatalo. Tinitigan lang siya ni Jack habang naghihintay sa kung anong maaaring mangyari kay Gina na nakaluhod sa harap ni Piman, si Noah na bali ang braso at si Luna na inaambahan ni Morten ng espada sa leeg. Hiningi na ring ibigay ni Morten ng mga oras na iyon ang Holy Grail mula kay Jack at ang kapalit na binibigay niya ay pakakawalan niya si Luna, na tumanggi sa alok na ito kahit nasa alanganin ang mga sitwasyon nila. Inutusan ni Luna si Jack na huwag niyang ibigay ang Holy Grail kay Morten at sinabi rin niyang huwag siyang alalahanin at dalhin si Noah papalayo para makatakas na sila. Matamang tinitigan ni Luna si Jack at dahil sa nakikita nito sa aura ng bata ay natawa na lang ito. Dagdag pa ni Luna habang nakaturo ito kay Jack na siya mismo ang huhuli kina Mr. Fogg gamit ang kanyang mga kamay dahil pinatay nito ang kanyang pinakamamahal na ina. Dito tinakpin ng isang tagasunod ni Morten ang bibig ni Luna at sinabihan itong manahimik. Dahil dito ay parang nagising si Noah at Jane Austen niyang iligtas nito ngunit isang suntok ang kanyang natamo mula kay Jack. Kahit patuloy ang laban ni Piman at Gina, parehong nagitla ang dalawa sa ginawa ni Jack. Maging sina Mr. Fogg, Morten, at Luna, na hawak pa rin ng isa sa mga tagasunod ni Morten, ay hindi makapaniwala. Kitang-kita ang tindi ng suntok ni Jack kay Noah, na ang nasambit na lamang nito, puno ng pagtataka ay ikaw. Bago tuluyang mawala ng malay. Pagkatapos, binitbit na siya ni Jack. Di nagtagal ay humingi ng pasensya si Jack at sinabihan niya ang tulog na si Noah na ito ang gustong mangyari ni Luna kaya dapat matulog na muna ito. Nagsalita na rin sa puntong ito si Morten at sinabing walang saysay kung susubukan pa ni Jack na lumaban sa kanya ngayon kaya dapat ay sumuko na lang siya at ibalik ang Holy Grail sa kanila. Binuhat ni Jack si Noah kasama ang briefcase, at nabanggit niya na malapit na ang dahilan kung bakit matagal niyang hinintay ang sandaling iyon. Ani Jack, dahil hindi laging ang hiling ang maaaring magpaikot sa buhay, at hindi basta-basta makakamit ang ninanais. Gayunpaman, hindi niya tinapos ang kanyang sasabihin at bigla niyang itinapon ang briefcase, kung saan nakalagay ang Holy Grail, palayo. Pagkatapos nito ay nabanggit ni Jack na ang pinakamahalaga sa ngayon ay ang bagay na kailangan niyo ng pag-isipan kung paano niyo makukuha. Napatingin naman si Morten at Mr. Fogg sa hinagis na briefcase ni Jack. Agad na kinuha ni Morten si Luna mula sa kanyang mga taga-sunod at sinabihan silang kunin ang briefcase dahil pag lumubog ito ay wala na silang tsansang makuha pa ito. Tumalo ng dalawa pababa, at sa sandaling lumubog sila sa dagat, agad silang sumunod sa briefcase. Sa ilalim ng tubig, mabilis nila itong nakuha, ngunit laking gulat nila nang buksan ito, wala pala itong laman. Agad nilang ipinaalam ang nangyari kay Morten, na labis ding nagulat sa kanilang sinabi. Samantala, mabilis namang tumakbo si Jack palayo sa kanila habang paasar niyang itinanong, alam niyo na ba ang binabalak ko? Sa puntong ito ay medyo naasar na siguro si Morten kaya sinabi niyang pinapaglaruan sila ni Jack ngunit parang may binabalak si Luna na madiin na kinagat si Morten. Habang winawasiwas niya ang bata ay sinabihan niya si Luna na pakawalan ang kanyang braso at tinawag niya itong makulit at pasaway. Natawa naman si Jack sa ginawa ni Luna at nagbunyi dahil napakagaling ng timing ng bata. Pero kasabay ng pagtakbo ni Jack ay sinundan na rin siya ni Mr. Fogg at kahit malayo na siya ay parang ilang dipa na lang ang layo nila sa isa't isa dahil sa ubod ng bilis na paghabol ni Mr. Fogg. Nangiti-ngiti na lang si Jack at sa di kalayuan ay may kung anong nakalutang na sasakyang panghimpapawid. Mabilis na inilabas ni Jack ang isang punyal para putulin ang taling pumipigil dito para di makalayo at mabilisan niyang tinalon ito at sinunggaban para gamitin ito para makalayo. Humingi ng paumanhin si Jack dahil kailangan na niyang umalis sa lugar na iyon. Ngunit isang sigaw mula kay Luna na nagsabing, mag-ingat, ang nagpalingon sa kanya.
Sa paglingon, nakita niya si Mr. Fogg na itinutok ang kanyang katawan papunta sa kanya habang kinokonsentra ang paghinga. Mabilis na itinuon ni Mr. Fogg ang kanyang braso kay Jack at, gamit ang nunchucks, ipinukul niya ito ng sobrang lakas sa layuning pabagsakin si Jack upang hindi makatakas. Subalit, nang makita ni Jack ang paparating na nunchucks, agad niya itong sinipa papalayo. Ang nunchucks ay pabagsak na sa dagat, kaya't hindi na nag-aksaya ng oras si Jack at itinoon ang atensyon sa paglayo mula sa lugar na iyon. Napangiti na lamang si Jack habang naglalaro sa kanyang isipan ang tanong kung bakit ayaw siyang hayaang makaalis ng walang kabuluhan ni na Mr. Fogg at mga alagad nito. Mula sa kanyang suot, inilabas niya ang Holy Grail at ipinakita ito kina Mr. Fogg. Itatago ko muna ang banal na kopitang ito, ani Jack sabay tawa. Nabuwisit si Morten, ngunit wala na rin siyang magawa. Kaya naman, sinabi na lang ni Jack sa kanila, see you soon. Habang lumilipad palayo sina Jack at Noah, tinitigan na lang sila ni na Morten, Mr. Fogg, at Luna. Mula sa kung saan, nagsalita si Luna, isang perpektong plano ang nangyari. Biglang tinutukan siya ng baril ni Morten. Hindi mo ba alam ang sitwasyon mo? Napakagulang mo rin, aniya. Iniwan ka ngayon ni Jack, hindi ba? Sa kabila ng banta, matapang na sumagot si Luna, hindi mo naiintindihan ang mga nangyayari. Ako na ngayon ang espesyal na bihag, at nasa kamay ni Jack ang Holy Grail. Kaya dapat mo akong igalang bilang bihag. Nagulat si Morten sa sinabi ni Luna. Sa puntong iyon, bumalik sa alaala ni Luna ang kanilang pag-uusap ni Jack tungkol sa dalawang kondisyon. Una, kailangang mahanap at mahuli ni Jack ang taong nagngangalang Fogg, at pangalawa, huwag na huwag gagalawin si Noah, ang kapatid niya. Kapag nagawa ito ni Jack, hahayaan ni Luna na patayin siya nito. Dagdag pa ni Luna, iyon ang kasunduan nila ni Jack. Kaya sigurado siyang darating o babalik ito para iligtas siya. At sa huling panel ng manga, makikitang matagumpay na nakatakas sina Jack at Noah kasabay ng pagsikat ng umaga. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina mapansin sa digmaan, mga bayani nagbigay ng hiling na walang hanggan. Sa mga putil ng pawis at tugo sa lupa, labanan na nino, ang takutin ay kumikilos mula sa dilim. Ngunit ang espiritu ay di mawawalan ng daan.